Ikot mo lang. Yan. Good morning! Ay, Doc Sunny. Doc Sunny, siyempre Wednesday ngayon, di ba? Ito yung araw na pwede tayong bisitahin ni Doc Sunny Viloria. At saka tamang-tama. Pag-usapan natin ng iba't ibang mga bagay tungkol sa kalusugan. Pero, tama ka. Kasi Tamang-tama. meron akong sipon. May sipon ka? Oo, may sipon ako. Tsaka mayroong mga tao na, Dok, ba't gano'n? May sipon ka ba, kuya? Bakit ka tama? Ayun, dalawa ang may sipon eh. Ako may sipon. Tsaka may ubo pa kayong dalawa, di ba? Si Kikay may ubo. Diego daw Nakahawan nyo may kami. high blood. Bakit Doc Sunny, napansin ko lang, mayroong mga tao na hindi di ba kasi ang sipon daw, ano yan, self-limiting. Ibig sabihin, hindi mo kailangang gamutin kasi gumagaling siya sa sarili niya. Bakit yung ibang tao parang hindi nawawala ng sipon? Meron kasi sinasabing Pilipino in general, mahina ang baga. Ayun. So definitely, pag ikaw palagi yung sabihin natin, mababa ang resistensya mo, unang inaatake ang respiratory, kaya palagi sinisipon. So that's one thing. Sipunin. Sipunin. Sinabi nga pinanganak ng may sipon, di ba? May mga cases na allergic rhinitis, chronic sinusitis, bronchitis, and lahat yan ay may epekto secondary sa nutrition. And then sa pollution, yung exposure. And basically, pinaka importante ay kailangan palakasin ng immune system. Yung iba naman ting umaga lang nagkakasipon. Pero allergy na That's yun. called allergic rhinitis. O kaya sudden change of temperature. Why? Kasi ibang temperature sa umaga mas malamig. Kasi malaking epekto ng lamig sa ating katawan. And then another reason kung bakit nga gano'n, no? Ang Pilipino kasi, mahilig tayo sa malamig. Di ba nung tayo mga baby, pag tayo may sipon na po, nilalagyan tayong liniment sa likod. Diba? Kaya favorite ko yan. Yes, kasi nagpapainit siya ng katawan. Ako kahit walang sipon, at may liniment. mawawala yung plema. Pero ngayon ang Pilipino, kahit may sipon ubo, inom ng malamig. So, hindi okay yun. Hindi okay yun. Kasi mas namumuo yung plema mo. Diba? Hindi, I was wondering kasi, Ate Beth, kung halimbawa, yun nga, ikaw, sanay ka na sa anak mo, kunyari, di ba, na inuubo, sinisipon talaga siya. Pero when do you seek medical help, di ba? Particularly kung kasi sabi nila, huwag ka daw masyado pala inom ng gamot dahil hindi rin masama sa loob. Particularly sa baby, no, kapag nilagnat yan, kapag hindi na nakakakain, ayaw ng kumain, definitely you have to go to the pediatrician. Pero sa nagkakaedad, after 3 days ng medication, after that, yung self-medication mo, hindi nag-improve, talaga magpatingin ka na. No? Ano pong dapat gawin para maiwasan yung pabalik-balik na sipon? Maliban sa pagpapalakas ng immune system, of course. Yung pinaka-formula nga yan, pinaka-common problem ngayon, ang tao kasi mahilig sa malamig na inumin. Para kasing masarap po yung malamig eh. Parang mapait pagka hindi malamig. Kasi yun na nakasanayan na natin. Pero nung unang panahon, walang malamig. So that's the big difference. No? So when we say malamig, hindi lang sa tubig yan. There are some food, kahit hindi siya nagaling sa refrigerator, considered malamig. Lahat ng prutas na matubig, mansanas, peras, pakwan, melon. Diba? Minsan kapag tayo tinangkaso, diregaluhan ka pa ng mga pagkain ganon, ng mga prutas na ganon. Pero basically, malamig yun. Hindi mo dapat yun. Ang dapat mo take something warm like yung ngayon, season na avocado, no? Or anything na drinks mo, palagi mainit. Kasi yun ay magpapatunaw ng plema. Pero kanina, Doc, nabanggit mo kasi dapat bukod sa pagpapainom ng mga gamot, talaga ay pinapalakas yung immune system ng isang tao para hindi dapuan ng ubo. Kasi malakas ang sistema mo, so Pero kaya mong labanan. Ano-ano po ba yung mga food supplements na makakatulong sa ating katawan? Tulad po ng... Actually, ako yung sinasabi natin food supplements, it should be complete. In the sense, may kasama siyang sustansya. At the same time, meron siyang heating effect, nagpapainit sa katawan. Kasi malaking kinalaman ng pag malamig katawan mo, mas madali ka magsipon. Like, pag ikaw ay sinabing pag ikaw ay naambunan, sasabihin sa'yo, ituloy mo ng paligo yan, kundi itutuloy yan ng trangkaso. May sense yun. Kasi pag... Pero di ba yung mga sipon po, ano yan? Infection? No, not virus? all. No. Kapag ikaw naambunan, nag-umpisa kang magsisipon, clear yan. O kaya walang kulay. That means lamig lang yun. Pero once nagkaroon ng kulay na yan, that can be virus or bacterial infection. Yes. That's the time kailangan mag-antibiotic. Pero initially, hindi mo pa kailangan mag-antibiotic. Kasi natural reaction mo produce ka mucus para expel yung anything na foreign
something na ano mo, nakuha mo. Pero the best talaga is to boost the immune system. Dati palaging binibigay natin is mostly vitamin C. Mega dose ng vitamin C. Well, it can really help. Kaya lang minsan, nasasanay ng katawan ng vitamin C. So, I would recommend mas maraming food supplements right now. Kaya no need ka na pala. So, kasi sa dami ng food supplements na available in the market, anong difference nito ng Philnoni doon sa mga ibang food supplements? Ako, from my experience sa pasyente, noni kasi maganda nakakapagpalabas siya ng plema in the first place. And then, nakaka-boost siya ng immune system. We keep on talking earlier about immune system. So definitely, na-answer niya yung dalawang yan. Magpalabas ng plema at i-boost the immune system. Kasi pag hindi mo nilalabas yung plema, mas lalong dadami yung population ng bacteria. Kaya totally dapat nilalabas ang plema. Katulad ko, Doc Sunny, nagtrangkaso ako last week. Itong sipon ko, dala pa to ng trangkaso ko last week. Paano ba ang dosage ng Philnoni na kailangan ko i-take para lumakas ang immune system ko and finally maggumaling na yung sipon ko? Ako, for my experience, pag ako pakiramdam ko, tatangkasuin ako, I take 1/4, 2 to 3 times a day. The next day, wala na yan. 1/4. So kahit, ngayon, kasi meron ako nabasa, I don't know if it's true na nabasa ko lang randomly, na kapag ka daw meron ka ng sipon, hindi na masyadong umi-epekto yung vitamin C sa katawan mo. Yun ang ibig Kasi you have the virus already. Yes, lalo na kung sanay ka mega dose, increase ka ng increase, wala nang epekto. Wala nang epekto. Dapat matitake ka before ka pa magkasakit or kung kahit hindi mo pa Prevention nararamdaman. talaga. Yes. Prevention. So, ang Philoni, kahit may sipon ka na, yes, kaya nakakatulong pa rin. kung may sipon ka right away, you can take 1/4 cup to 3 times a day. Lalo na kung nag-fever ka. Pero as a prevention lang, sino palagi yung nagsisipon, mga baby, pwede mo ilagay yan sa dropper. No? Kasi common sa baby yung tinatawag na acute bronchiolitis, sniffles, palagi yan. Pwede yan, i-take mo. Or kaya matatanda, no? Palagi nagsisipon yan, you can give as much as 1/4 cup 2 to 3 times a day. O yan, saan ba makakabili? Oo nga, saan ba pwedeng makatagpo? Usually sa Mercury drugstores, sa 360 drugstores, even Lazada, they can order it online na from there. sila. Or they can text this number, 0977-820-5002. 0977-820-5002. Yun. Nagbibigay discount din daw po ba kayo sa senior Yes, usually senior citizen. They call that. Paano daw po sa mga estudyante? Estudyante, depende. Ayun, pamasahe. Oo, di ba? Alright. Maraming salamat po sa inyo, Doc Sunny Viloria, para po sa ating usapang pangkalusugan. Thank you, Doc.